What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Nara, akong brad again. Motovlogger. Padungmig tabor, amot kung nabay misa. Yung man sila na pupuli na. So, doon tabor ang kalsada. So, let's go! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. I am mixed of emotion, got my statement, and I read it so I can understand it from me. That she ain't my favorite. Out of this world, and Punta lang kami sa Tabor Hills to attend the Mass for Devotion for Santa Rita of Avila. Wala ginagsigang cross nila. Ang cross wala nagkama. Nag-cross cutting. Okay, wala yung nag-donate. Kaya kamay na lang ang magpare. Welcome to Tabor Hills. The nativity of your only begotten Son, wondrously obtained. You is glorious. You know that he was able to take away sins, and in him there is no sin. Okay guys, pagkatapos ng mass, pasok tayo sa loob. Makikita natin dito sa loob, makikita mo ang lahat ng relic ng mga saint. Almost all the saints have the relic here. Nandito rin yung relic ng crowning of thorns. Nandiyan yung relic nila Saint Augustine. Daming saint dyan. Then nandiyan yung relic ng ni Pope Pius. Ayan, Pope Pius yan. Tapos, nandito rin yung relic ng Crowning of Thorns. Henry. Yung cross, wooden cross na ginamit ni Jesus at iba't ibang klase ng relic ng mga saint. Ay, yung relic ni Padre Pio. Sa Padre Pio. So, marami siyang relic dyan. Then, iba-ibang saints. Si Mother Mary. Meron na siyang relic. Si Padre Pio. At ang kanyang sister, I think. And then, hindi rin mawawala ang relic ni Mother Teresa. Ayan. Kami rin mga relic dito. Side. So, dito na kagala yung mga saint. At ang nasa harapan is si Santa Rita of Avila. Yung chapel niya. Chapel of the Relic. Panggata. Yung mural sa front. Nice. Kaya mag-bless tayo kay Father. Pati si JC lang mapapabless for the good future and good fortune. And kung gusto nyo mag-reflect o mapag-isa, yan, punta na kayo rito at visit nyo itong Tabor Hills OED Chapel of Relic. So guys, ayan, di kami sa simbahan. Chapel of Holy Relics. Itong nakita na to ang relic ni Mother Teresa, Padre Pio. O kita ni
Pedro Calungsod o si San Lorenzo Luis. Wala dito sa Lorenzo. Actually, naamas ko yung relic ni Pope John Paul II. Na ako. Abot asa na ron. Ayaw ni St. John Paul II. Na siya nagdasa na sila. Yes. Abot asa na to. Napakakaroon mo eh. Wala na. Siya ang ato. So, ngita ko ng Lechon. So, padumi sa morning nindot kay ano ba? Diyan manok. Diyan. Manok na lang kasi mama na discount. Awad mo discount. Wala gulay, mami. Hindi na matagkap ni mami. Oo pa din. Kaya di naman ko. Oo, sige, pagpilihan na ito akong asawa, walang ganahan nila. Kaya ako nag-crave na akong gulay. Malitag lechon manok, guys. Nakakagari sa Julie's lechon manok. Para siya. Malitag ko sa Don Joe's lechon manok is one of the famous lechon manokan dito sa Cebu. Nakapapila dito ngayon is late na, kaya konti na lang. So, dati is mura lang siya ngayon is dahil mataas ang bilihin, 1,290 na. Na-picture rin siya dati sa Jessica Soho. So, dati maliit lang yung stall nila. Ngayon is quite famous na siya. Parkano, kaya lumaki na. Kaya nakapagtukod na sila ng building. Quite famous. This lechon manok, you must try this one when you come in Talamban, Cebu. Meron tayong merch, guys, available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!